dito. Iyak siya, guys. And welcome back to my life. Again mga sis, nice mong pasalamat po sa lahat po na nagsusubscribe sa ating YouTube channel. It's 1 million takablobong. Sabi tuloy mo. Hugs and kisses. If you are new to our channel mga sis, just feel free to subscribe down below and hit the notification bell para always kang updated sa lahat ng happenings Namin ni Mamang O. There are many people na nag-a-ask kung sino si ito. So, for today's video mga sis, it's all about getting to know him and at the same time kung paano kami nagsimula. Love, kumita ka mo, ano? Kumita ka na, gasayin, Huwag nga rin niya, magkita ako niya. Di smile ka, 1, 2, ready, go. Basta? Well, kasi ano, Jay, sige, pas. Kininaga ko! Kadagboy-boy ang single. Pagkakatay ko nakita. Well, kita ka din eh. Dakal. Alala ko na dito, kininana. Awan, like, we cannot make content mga sis because we are so in love and we are so happy. Please naman natin. Sige na, please naman din. Wala. Kiss. Kiss na, di pa natin tayo tuloy-tuloy. 1. Kiss. Kami nun Kiss. Kiss. Nagbayang, nagadutin ang laki nga chat-chat ka niya, tanong lang kahit da nga i-kiss, tapos ika nga, jowa ka na kang i-kiss. Kiss! Arte! Okay, so ang gagawin natin ngayon ay mag-i-start tayo kung paano kami nagkakilala, paano kami nagsimula. So magpapakilala muna ako mga sis, mga best. Ako nga po pala. Ano? Managyo ka! Ako si Medic Domingo. You can call me Meds. I am 27. Yeah, he's 27. I'm 25 mga sis. So, our age, perfect lang sa isa't isa. Di ba, love? Wait. Oo. So, pinanganak ako sa Pangasinan. Asingan, Pangasinan, to be specific. Tapos lumaki ako dito sa Baguio. Dito na rin nag-aral. Tapos saan ka natitira soon? Titira na ako sa Kalinga soon. So, first question. Naniniwala ka ba sa destiny? Ano? Correct mo. Oo, kasi yan. Nga, magamin ka saan ka mo seryoso kung katawa mo ito yung vlog ka lang. Natatawa nga ako, hindi naman yung itsura ko dito. Okay, kung katawa ka. Sige, gano'n. Do you believe in destiny? Yes, I believe in destiny. Do you love me? Yes. Oh, tapos na to. Bye mga sex! Kahit nasaan ka man, basta destiny kayo, magkikita at magkikita kayong dalawa. Hindi lang sa map. So, nagsimula kami, paano ba? Ako kasi is isa na talagang pure follower. Dumaan sa news ko yung mga videos niya. It makes me calm, it makes me alam mo yun, yung advice nga nila. Nagsimula ang lahat dahil sa isang shared post ko sa shinare ko kasi sa page yung personal account ko with my profile picture na ang pangit. Tapos sasabihin mo yung anong nangyari next. So when I'm scrolling, syempre Facebook ganyan. Tapos nakita yung profile picture natin. Parang sabi ko, ay, in-scroll ko ulit. Tapos parang it catches my attention na parang binalikan kong ganyan yung sa profile picture niya. Sabi ko, dinig kong ganyan, sabi ko. Tapos, na-tempt akong, sabi ko magko-comment kaya ako or hindi. Sabi ko, so nag-comment ako. Nung nag-comment akong ganyan, sabi ko Ako! nag-comment ako sa shared profile picture niya. So nag-comment na ako.
Ang kinoment ko doon is, when puberty hits you. Oh, di ba alam ko pa kasi memorize ko talaga lahat yan. Tinignan ko yung mga nag-comment, tapos nilagay ko sa newest, tapos nakita ko yung pangalan niya. Feeling ko that moment talaga, I know it's gonna be you. Yes, may interruption, may tumawag, it's your mother. Ma, pakita ka! Oh, aghay ka ma, aghay ka, video kami. Oh. Oh, ito ni mama yung Ma, this is Meds, my jowa. See you soon, auntie. But next year. Patay ko mga agawid na ita, mama, agawid na ito na ita nung natay lagi chismos ang karuban. Ma, kita nga ni Meds, ani, may bagam. Ang kadente ito. Nagwapo iso na ma? Banagtan! Nagwapo iso na ma? Nagwapo iso na ma? Amom na ape nagwapo iso ng no siya. Siyempre nagtsaka ka nga inang ko. Ala. Kagbal lang ata. Sige, babayan. Nakagluto. Agwa ka kanya da, agsao ka pa'y dakas kanya da amin. Yung aduwa dito. Bye-bye! Nakagluto. Si Pangmalaman eh. Sige, bye, ma, love you. Goodbye. Diba? That's your mother ang ungat. Sino nag-first move? Oo, ako kasi yung nag-first move. I sent him a request, friend request. After nun, after ako nag-comment, siguro mga 2 minutes, ganon, 3 minutes. Nakita ko yung notification ko, ting, kunana. So, nakita ko doon, tinignan ko yung notification ko, nakita ko yung pangalan niya. So kinonfirm ko agad siya. Tapos after nun, after ko siyang kinonfirm, syempre ako na din yung nag-send ng message sa kanya. Tapos doon na nagsimula. From that simple comment, tapos nag-friend request, tapos nag-message, tapos yun na. Nag-work na ganon. Kahit na ang dami-dami nagpaparamdam sa'yo, kung iisa lang naman yung nagpapasayo din. Thank you, Lord! We started nung September 2. Tapos, Nagkita kami nung November 29. ang next question natin ay, sino ang unang na-in love? Feeling, kita nyo kami Andy Morena, andong, tasan nga I love you too. Ayaw ko kasi magsabi ng I love you to kung hindi ko pa nakikita in person. Yun. At ngayon nagkikita na tayo. Say it to me, tell it to me. 1, 2, ready? I love you. Sabay-sabay tayong ma-in love at maging happy. I love you too. Ano yung nagustuhan mo sa akin? Dapat kapag sinasabi mo yan, tinititigan mo ako lang. Siyempre, titigan mo ako ng gano'n. Hindi, ang nagustuhan ko kasi sa kanya, Tingnan mo nga ako. we have the similarity in life. Ako nangalakal ako ng basura. Siya kasi nangalakal siya ng Okay. mga galing sa farm ganon. Hindi ko alam yung nangalakal ka ng basura. Hindi ko alam. Yun yung hirap po namin noon. Ha? So, Na-try ko yung mangalakal ng basura noon. hindi ko alam yun. I have to comfort him. Hindi nyo kasi nakikita yung mga nangyayari. Nag-base siya kasi sa personality ko, hindi siya nag-base sa ganda ko. Diba? Real talk yun, hindi siya nag-base sa ganda ko. Ang kapal ng mukha mo. Hindi, tsaka ang ganda kasi ng ugali niya. Ha? Ang ganda. Love! No! Tingnan mo. Ang okay. Kasi nanila pa rin niya ako sa kanya ngayon eh. Pero, Ikwatang rodel to yun, apay mahiyayang kapay lang, magbuistak man. Hindi, ang nagustuhan ko sa kanya, yung given na yung gwapo siya, he made me realize sa mga bagay-bagay na hindi ako confident at hindi ako mature. Ajingi, hante dapat in hurry, we have to wait for the perfect time. Kinakailangang makontento, ganon. Like, he made me realize na kapag siya lang talaga, siya lang at wala nang iba. Never entertain someone else, siya lang talaga. Pangatlo is kung paano magmahal talaga ng totoo. Na hindi lang love alone, kundi dapat katambal ng love ang care at yung trust. Yun yung mga things na nirealize ko nung kinikilala ko siya, at yun yung mga pinakamasasayang at pinaka-memorable na gift na binigay niya sa akin. So doon ako na in love talaga. Ano yung hindi mo nagustuhan sa akin?
Kasi gusto ko lahat sa kanya eh. Ako naman is, yun din, wala akong hindi gusto sa kanya kasi gusto ko lahat. Actually, mas matangkad ako sa kanya pero never naging issue yung tangkad. Kasi noong kaida kami yung ay kagbatog kami. Diba? Oo, ang tangkad niya. Ang tangkad niya. Grabe nga! Our love is real. Uray, agpada kami. Nga daw, okay. Considering that today is our marriage day, you tell me your vow. You tell me your vow. Ano, ba't hinawakan mo yung uki ko? Hindi, I promise talaga na I will never leave you. I promise na at anong mangyari, nandito pa rin ako para sa'yo. Yun. And I will love you more than words can say. Yan. Oo nga. Nung naiiyak na naman siya. Love you too. Iyak siya guys. So yun yung bawa ko sa kanya. Simple pero that's coming from my heart. And hopefully, kayo, makahanap din kayo ng tulad niya na magmamahal sa inyo ng totoo. Okay, break muna mga sis since kami nandito na kami sa living in a one house or one home, gano'n. Nagpupundar na kami, ito, may kumot na kami. Oo. Gagawa kayo ng baby mo yung gabi. Charing! Sino ang pipiliin niya? Kung ako ba or si mami Umi? Honest answer. Ang mahal mo ako, bakit mo ako pinapipili? I don't have to choose between the two of you kasi I know you are playing a big role in my life. Like, hindi ako maghihipokrita dito mga sis na sasabihin kong I will choose you dahil lang dito siya sa harapan. No. I have to balance everything. I don't have, I don't have to choose sa dalawang yun kasi mahal ko yung dalawa, ganon. Oo. Yun yung nagustuhan ko talaga sa kanya. Like, you know, Nai-inlove siya sa mga words na magaganda. you don't have to choose something na ikakasaya mo lang. Ganun. Mas maganda kasing piliin mo kung saan Masaya ang lahat. Ganon. Okay mga sis, that's all for the video. I hope na nalaman nyo kung paano kami nagsimula. And guys, kung may mga nais pa kayong question or mga gustong itanong sa aming dalawa, feel free to comment down below mga sis and let's try to answer those questions. And kung may suggestions na content kayo together, challenges together na pwede namin gawin dito sa Baguio City mga sis. Actually, nasa Baguio City kami mga sis. Feel free to comment down below and thank you so much mga sis. You follow me on my social media accounts at Andy Morena. you can also follow me. That's Medic Domingo sa Facebook. Again mga sis, thank you and we're going to see you sa our Video! Bye!